ako po si Jana May Andrina. Isa po akong project associate ng Bayanihan Project at kasalukuyang beachhead po ng Barangay Bred, Cuyapo, Nueva, Ecija. Dito din ako lumaki nun eh. Dito din ako nagstay nung bata kami. Ako po si Daniel Lapurga, nakatira dito sa Barangay Bred. May asawa, may limang anak, may asawa na po silang lahat. Ang edad ko po ay 66 na po. Ang aking sinasaka ng bukid ay dati po ay sa akin, naisanla ko po sa iba, lalo na ngayon ay kasalukuyang nakikipaglaban ng aking may bahay sa breast cancer. Wala na kami ng pera eh. Sa kinikita namin sa pagsasaka, talagang kapos na kapos. Ngayon, nakikisaka na lang po ako ng yung isang hektarya lang. Dahil sa maliit lang nakita, ay talagang kapos na kapos. Kung medyo malas, utang ko. Sa panahon po ng taniman, ang trabaho ko po ay nabubunot ng palay po. Nagtatanim ng mga gulay, sideline lang po. Kulang po ma'am talaga. Puhunan mo kasi dito ma'am kung wala kang ano, mangungutang ka. Umabot na po yan ma'am ng 7 plus. Mahal po kasi yung abono ng dati bili namin 2.5. Sobra po kaming nahihirapan sa puso po namin iisang gumagana. Pahigit 10 po yung bahay na gumagamit. Pag tag-araw po, madalas nawawalan po ng tubig yung puso namin. Kailangan po namin tumawid pa sa kabilang kalye po para lang makaigib. Pinagtitiisan na lang namin na yan, maski sira-sira na, kaya ang dami ng tali, oh. Diyan kami kumukuha, ma'am. Wala namang pambili ng inumin. Kung nag-survey talaga kami, ma'am, kung ano yung mga pwede na mapakinabangan ng mga tao dito, talagang pangunahing pangkabuhayan nila is yung pagsasaka. Eh, naisip namin na rice seedlings, tapos mga fertilizers, tapos dahil din yung mga ibang pamilya, wala din silang access sa mga malinis na tubig. So, nag-ano po kami ng mga water pumps din para magamit din nila sa pang-araw-araw nilang pamumuhay. Binigyan po ako ng 2 sakong pataba, 2 sakong binhe. Napakalaking tulong po sa akin yon. Dahil ala po kami talagang mapagkukunan, ma'am. Ang kadalasan kasi dito, talagang naghahanap kami ng inuutangan ng ganyan ng binhe, lalo na yung certified. Kaya yung 2 kabat sa 2 abuno na yan, napakalaking halaga na yan. Talagang hulog ng langit. Salamat po. Malaki pong pagbabago, ma'am, kasi nga po hindi na po magpapagod yung mga bata. Kami po, hindi na po kami makakapos sa oras na imbis na magbunot na lang po ng punla, magtanim, kakapusin po kami sa oras sa pag-iigib. Eh, makakapagbunot na po kami ng mas maaga, makakapagtanim na po kami ng mas maaga, nakakasulong na po kami sa bukid ng mas maaga dahil nga po nakabantay na po yung tubig sa amin. Sa pangkabuhayan po, pwede rin po kasi nagagamit po yan sa pagluluto, sa pag nagtitinda po, magagamit po yan sa panghugas ng mga paninda. Eh, yung puso, ginagamit namin dito sa pandilig ng mga halaman namin.
talagang wala akong maibibili ng sarili naming puso kung hindi kayo nakapagbigay. Kaya mararagpapasalamat din ako sa inyo. Maraming ginhawa sa amin yan. Kasi araw-araw, kailangan namin ng tubig. Hindi lang ako, sa mga apo ko, sa mga anak ko, yung mga kapitbahay. Nasaksihan niyo po kanina na nagtatayo po ng puso. Bayanihan din po yun na nabuo po sa barangay. Bayanihan spirit is nandyan pa rin talaga na nakikita natin kahit na walang kapalit, andun yung pagtutulungan ng bawat isa. Kasi yung pinaka parang tatak ng mga Pilipino eh, kapag sinabing Bayanihan spirit, yun talaga yung, ay, Pilipino yung mga yan, ganyan. Sisikaping talagang yan binigay nyo yan ay pahalagahan at hindi lilimutin. At isi-share ko kung mayroon naman mga kailangan, kung sakalit na lumago, dumami na dumami ngayon, lalo na sa aking mga kamag-anak, kamag-anak na mahirap din. Ito po ay malaking tulong po sa amin na kagaya kong nagkikisa ka lamang. Nagpapasalamat po kami sa bayanihan dahil kung hindi po sa kanila, baka ala po kaming puhunan na naman. Malaking tulong po sa amin, kagaya namin mga magsasaka. Siyempre, kapag binigyan ka, i-share mo din sa iba. And sa pamagitan ng ganun, nabigyan, magbibigay din sila. Yung mga nabigyan na mga nabigyan, magbibigay din sila. Hanggang sa, siyempre, ma-uplift po natin yung pagkakaisa at pagtutulungan ng bawat Pilipino. Salamat sa mga tumulong na mga tao na kahit hindi man kami personal na magpasalamat, pero andyan yung pagkikiisa nyo, pagkikipagtulungan nyo sa atin para mabuo or mabuild natin tong project na to.